Night watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilonewsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Pasensya, medyo late kita. Pangod nga nagka-trouble ang aton nga mga gamit. So mo nga nauli-ulihi kita. Nagbisyo. Ayaw lang nagbalik. Adayon ang ato nga pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch. Martes nga edisyon. Magadala naman kita sa mga informasyon, mga balitang aton na tipon, lokal, national, international. Sa atong nga mga listeners abroad, kumusta na kamutanan? Syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros, Occidental, Bacolod kag Gimaras. Mayong gabi mga ka-newsline. Aton nga mga ka-newsline, antes kita magsipad-sipad sa mga issues nga aton na tipon, unaw nato na na-check ang aton nga lokal pag-asa. Ibalontang sitwasyon sa panahon kay gina mahangin-hangin sa gyapon. Grabe yung pagdupoy-dupoy sa hangin, grabe ang ulan. Naga-on and off ang ulan. Unaw naton check ang aton nga lokal pag-asa. Yara na subong sa atong linya ang atong weather specialist. Pod sa kay Engineer Rolly Cuenca, paliog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Cuenca, sir, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi sir, no? Kag sa aton man nga mga tagpalamati naman natong latest weather update sa buong adlaw, Tuesday, September 7, year 2022. Sa karon no, ang aton gina-monitor nga si Typhoon Iloilo or formerly known Carding, nagwa na ini sa aton nga Philippine Area of Responsibility alas 8 gabi. Sa sungayara ini sa kalayoon nga 1,005 kilometers west of northern Luzon outside Par. May maximum sustained wind nga 165 kilometers per hour, kagastaness nga up to 205 kilometers per hour. Nagahulagi ni siya northwestward sa kalisigon niya 15 kilometers per hour palayo sa pungsod. Samtang plus monsoon or habagat ang nag-epekto sa west section of central and southern Luzon at Visayas. Pinipagod sining sistema ang western Visayas maka-experience sa malulumon nga kalangitan pag may mga lapta-lapta nga mga kabulan-ulan, pagpangilat kan, pagpangubuob. Kasarangan tugtugin ba ang hangin na binabagas na nakatundan ang magadalas ang kasarangan tugtug sa mabalod sa mga pagbalod sa kasagatan. Para sa forecast range of temperature, kaya kita sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang ating nga adlaw, sunod alas 5:43, at magpapasing siya alas 5:39 buwas sa aga. Nagkaroon natin latest na update ulit ng Ilo Pag-asa, sa Mutenka. Engineer Cuenca, sir, why naman sa may nagasulod sa kay Bagyo Carding? Well, may isakit sa low pressure area nga na monitor pero sa gwain sa nga ito niya Philippine Area of Responsibility mga 1,385 kilometers isang extreme sa northern Luzon kag sa karon siya malayo pa ini no kag lain isang ano nga direkta sa anman nga bahin sa nga tuntong. Oo. So may posibilidad diri sa aton sa Western Visayas buwas nga adlaw mayo ng tiyempo. Well, gina-expect natin, sir, no, nga may nagulumon kita nga times, pero may times nun, sir, nga gagawa si Haring Adlaw. So, kung sumahon natin, may improvement ng ating weather condition na pang mabatsagan natin, no, ang tiyempo nga may improvement dito for the feeding days ng mga 29 pero ba sa
Although okay naman ang ating suntok. Oo. So kainam pag dupoy-dupoy sang hangin, gagagolpi lang pagbugso-bugso sang ulan, dala pa to sang habagat. Yes sir, bali ang ato nila experiencean subong ng mga pagulan-ulan no pag mahangin kag mabalod nga mga tiyempo dala pa ini sa nga habagat. Okay. Engineer Rolly Cuenca, sir, madamo nga salamat. Kag mayong gabi, sir. Yes sir, thank you kag mayang gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong lokal pag-asa upod sa kay Engineer Rolly Cuenca. Kag ining impormasyon, ginadulong sa inyo sa Pinangsa Flower Shop. Ang Pinangsa Flower Shop, nahamtang sa Isnart City proper sa kilid sang Los Filipinos Bakery sa Tabuklan na sang Iloilo Central Market. Pwede ka mo maka-order da sa mga bulak para sa inyong mga okasyon. Kadtuin nyo lang ang pwesto ni Mr. and Mrs. Cyril Taco Salmi. O kung mag-text ka mo, kung magtawag sa 0920-825-6483, 0920-825-6483 o kung 0916-786-8896, Pinangs Flower Shop. Ginadulong man sa inyo sang CLDS Poultry Supply na hamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang CLDS Poultry Supply ginapanagihan ni Cheryl Lucindo kag Totong Lerek Diaz. Nagabaligya ini sa mga feeds kag mga bulong para sa inyo kasapatan. Hindi na kamo magka-problema. Kadto lang kamo sa CLDS Poultry Supply. Diri na kita sa pagplastar sa aton nga mga headline. Department of Health pahayag nga sa mga flood-affected residents dapat nga magpa-treat gid kamo sa pagini sa pagpa-injection parte sa leptospirosis. Base lang nga ano magkalahinabo sa inyo, no? May mga pilas kamo da, lasak kamo da, ubog kamo sa tubig, no? Base madisgrasya, magka-leptospirosis kamo, mas mayo nga magkadto na kamo dason sa doktor para nga makakuha sa prophylaxis, matreat kamo sa mas temprano nga hindi kamo magka-leptospirosis. Sa dugang pagid nga balita, Armed Forces of the Philippines officer nga na-link mula to sa hazing nga natabo, no? Fatal nga hazing to. Naka kuha nakukon gin subject ini siya sa Commission on Appointments Committee paagi sa National Defense. Mabalaan ni kung nanugin man ang mangin madangatan niya ay siya ini isa sa mga suspect sa pag nga ginaligartob lang nga sa puti to sa kay cadet 4th class Darwin Dormitoryo ti subong nagresurface siya kuno sa committee hearing. So check na man nato din karon ang dugang informasyon. Ini nga balita ginadulong man sa inyo sang load lift trading and services. Isa man kadako nga construction firm nga nabase sa Metro Manila, nagapang obra sa mga balay, mga mansions kag mga supermarkets. O base magpa-design kamo sa inyong nga balay, kadto lang mo da sa ilang opisina sa Block 5 Phase M. Francisco Homes, Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. O kung pangitaan nyo si Engineer Joey Diaz, pwede ka mo makatext sa iyang number 0939-812-6336. 0939-812-6336 o kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Kagbasip lang magpangitaman ka mo sa mapriskang isda. Kadto lang mo sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo ang pwesto ni Niji Matupas, mayo na siyang magluto. No, magpakiter ka mo, ay problema. Magbakal ka mo isda, mapriska, wala man problema. Kadtuin nyo lang da, ara man da si Digol, Banaya, kang mga kabataan nila sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo.
sa dugang pagid nga balita, ang illegal drugs sa syudad, no, kag probinsya ba nagamat-amat rampanto, no, gamat-amat damo kay bangod nga bisan basihan mo lang ang mga recoveries sa aton nga mga otoridad, sa aton nga mga taga-PDEA kag regional special operations group o kon amo nibla ang nagapanglaga sa mga drogista, no, dira sa RDEO kag sa siyudad sang Iloilo. Grabe na nga matamat nga nagbalalik ang mga tunton nga mga drogista, ang mga remnants sa muna ba matamat naman sila. Amot sinuning kapasalig sila kag sige naman saka sang kriminalidad, partikularmente ang robbery o kon akyat bahay nga nagakalabiktima kalabanan mga apartment. So, sige. Hindi ka mo maghatag kumpiyansa kung magtulog ka mo, bao ilak gininyo. Dobulak kung mahimo pa lang. No? Para nga hindi ka mo malutsan, hindi ka mo masakaan sang kawatan. Kayang kawatan gabantay malang ni luta, gabantay malang ni tsamba. Kaya kung matsambahan ka mo nila, disgrasya, gid ka mo. 31 minutos na nakaligad sa alas 9. Diri kita sa pagplastar sa ngaton nga mga kaundan sa mga informasyon. I-check naton si Dr. Maria Rosario Vergere, ang officer in charge ng DOH, kay nagpanugyan na siya nga dapat sa mga nahalitan sang typhoon na Karding, ang Department of Us nagpabutyag nga dapat nga threat ka mo para matagan ka mo sa prophylaxis. Pagkatapos ma-check ka mo sa mayo kay budlay na mabutang ka mo sa langalang, no? Base mabutang ka mo sa langalang, magka-leptospirosis ka mo, amo ini ang dako nga sibuyas Bombay. Yari si Dr. Maria Rosario Vergere. Kahapon po, we met all of our Centers for Health Development directors. Ito yung regional directors natin. Tayo po ay nagpaalala sa mga sakit na maari maging bunsod nitong pagkakaroon ng bagyo na ito, nagkaroon ng baha, nag-evacuate tayo sa mga evacuation sites. So yung preventive measures natin for specific diseases, atin pong pinaalala. At isa doon yung leptospirosis. So we have instructed all of them na lahat po ng lumusong sa baha ay kailangan mabigyan ng prophylactic na medicines kung saan libre po itong ibinibigay sa ating mga health centers. Tayo po kailangan ay mag-ingat, lalong-lalo na nakikiusap tayo at nagpapaalala sa mga kababayan natin na lumusong po sa baha nitong nakaraang weekend at Lunes dahil nga po malakas ang pag-ulan. Kailangan nyo pong pumunta sa ating mga health centers para kayo po ay ma-assess at mabigyan ng prophylactic na medisina para maiwasan po natin ang leptospirosis. Pangalawa, kailangan maglinis po tayo ng kapaligiran natin. Let us clean our backyards, yung ating environment, para po itong threat ng leptospirosis ay mawala rin. Tandaan po natin, nakukuha ho natin ang leptospirosis most common dito sa ating bansa through the urine ng isang daga na maaring nandun siya sa basurahan, nagbaha, nakasama dun sa tubig baha. At kung kayo ay lumusong at meron kayong kaunting sugat sa inyong pangangatawan, maaari nyo makuha ang leptospirosis. Anami ngay moon sa ato nga mga kuturan, kung pakonsulta na lang kamo to, no? Mas temprano para nga kung ninali nga mayara ginmanda nga gintapikan kamo sa leptospirosis, hindi kamo dali-dali nga mabutang sa langalang o kung mapatay. Kay makamamatay ni ang leptospirosis. Disgrasya ka lang ni gulpi ka lang ni kurugon pag kurog ni mo. Mayo lang kung matabangan ka. Kung hindi ka matabangan, laban-laban, earth kagid. Sa atong nga mga listeners, base magkadto mo syudad ka paliwaliwa, magkadto sa mga tourist spots o kung tourist destination,
tanawan nyo lang ang wheels ng city government para makitaan nyo, para hindi na kamo magtalang nga kundi kamo makadto nga mga tourist destination. No, tanawan nyo lang ang wheels ng city government sa Iloilo Newsline kag subong man sa isa pagid ka platform Gimaras Newsline o kung sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators,
health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na! Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles
for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to
take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Balik kita sa atong nga pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch. Nagapamati ka mo makitan man sa Iloilo Newsline kag sa Guimaras Newsline. Ang mga impormasyon ginadulong man sa inyo sang Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm barato kag priska, pwede ninyo makontakta si William o kon si Josie Lagman sa ilang number sa 5230039, 5230039 kag 0947-8564729. Ang itlog sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, priska kag mayad nga kalidad. Mayo lang pagpamati kay nang Jocelyn Fonteveros, no? Jocelyn Fonteveros. Kag sa kay partner yada Martin, mayong gabi. Wala na bagyo. Nakagwa na si Bagyo Carding ng Jo, pero may LPA naman nga nagapasulod. Northern Luzon naman ang target. Mayong gabi man, sir, kay Ma'am Ida Joy Buno, ay GR Villalba, classmate. Nice watching. Thank you so much. Good evening. Kay Manay Alice, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Kag sa tanan-tananda sa Istamber, Ganancial, Gamarcha, Baat, Galia, Francisco, sa Hancorda, Biniga, Ganhe, Galvez, kag sa iban pa dira nga nagatanaw kag nagapamati sa mga Gimaras noon. Kay Hernani Galvez, kay SB member, kag SB member Eros Elevensione, mayong gabi. Kay Mayor Inge Chavez, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Diri kita sa pagpabati sa inyo. May kang tanan sini sa ginamahiwat nga budget hearing sa budget ni Blasang AFP, no? Kay iban nga mga soldado
nagareklamo nga hindi makaigo ko nung ilan ni subsistence allowance nga 150 pesos. Dapat nga dugang-dugangan man kuno kuntani kay hamakon mo lakto nila nga kabukiran tapos kulang kaon nila paano nga makapakig-away na kung gutom mga ton nga mga soldado. Daw nakitaan man ni sa iban nga mga senador. Iban senador hindi niya pabor nga patasan pa ni, no? Pero ari si Senator Rafi Tulfo kay daw pabor sila ni Senator Bato de la Rosa nga daw kung may mo dagdagan man ni, no? Yari si Senator Rafi Tulfo. Yung pong subsistence allowance po ng mga sundalo niyo sa Philippine Army is only 150 pesos per day. Sa tingin niyo po, sapat ba ho yun? Kaya kuminsan, kapag nung kampanya po, nag-iikot ako, nakikita ko po yung mga sundalo ninyo, sardinas pong inuulam, kawawa naman po. Ano po mabibili ng 150 pesos per day ngayon? 3 times a day po sila kakain. Kulang po yun, hindi po sapat yun. Siguro po, dagdagan natin siguro, Secretary. Taas-taasan naman natin kasi totoo po yan, kaawa-awa. Panahon pa po ni President Fidel Ramos, gano'n na po yung subsistence allowance hanggang ngayon, baka naman po pwede natin taas-taasan. Kulang po yun. Magkano po mabibili ng 150? In fact, kung akong tatanungin 150, wala pa siguro yan. Hindi pa tayo makababili ng magandang hamburger niyan. Makatikim man lang sana yung sundalo natin mga masasarap na pagkain kasi sila po yung nagbabantay sa atin. Nakakatulog po tayo na mahimbing sa gabi dahil knowing na nandun sila, binabantayan tayo tapos ginugutom po natin sila. Baka pwede naman, Secretary, taas-taasan po natin. 150 pa rin hanggang ngayon? Mr. Chair, yes. 150 per day po ito. Kung tinitingnan natin siya at 150 per day, sa ano po sir, sa field, sa mga kasundaluhan, sa aming lahat sir, binabalansi pa po yun sir ng almusal, tanghalian at hapunan. With the present prices now, walang yan, suka, tuyo, asin lang yung bibili mo dyan sa 150. Tapos all the rest, hanapin na yan ng mga sundalo doon sa kalsada. Anong mahaharbis nila doon ng mga daon-daon doon sa tabi ng kalsada para pagkain ng sundalo. Alam natin yan. Yung kay nakitan sa iban nga mga senador, no? Ang pagpangabudlay sa aton man nga mga soldado nga mo nagabantay, nagamintinar man sa peace and order, upot man sa aton nga mga pulis. So mas maayo nga dugang-dugangan man, no? Pero ang aton lang ginahingyo nga mangin maayo lang, hindi nga mangin protector sa mga durugista. Nakasaksi man kita ni ang pagpangabuhi ni sa mga soldado mo. Aras Bukid sa una kung may mga operasyon, nagaululupod kita. Kita taman magyan ng mga ulutan da nga gabi man o kung ano dabi nga pwede mautan. Allah, utan, may mga kaldero pa nandala. Importante nga may idasok ka sa imo sulok-sulok. Di kung mag 150, tsakto to. Kay Senator Rafi Tulfo, kay Senator Bato de la Rosa, anong ibakal na sa 150 subong? Iba niya hindi konforme niya, damo na ng bakal. Mga soldado, taklas pas bukid. Siguro sa mga soldado, why niya sila reklamo? Allah, sige lang, trabaho lang, no? Sige lang mintinar sang kalinong kagataway. Pero kung yatag mo ni polis, dugay na niya nagreklamo. Dugay na ni, ngari lang sila sa patag. Ang iba Special Action Force, Mobile Group, Mobile Force, aray, makadto mas bukid, gabulig sa army. Pero kung naras patag, iban, una pa nada reklamo. No? Una pa reklamo. Ang ay nito, taas-taasan man. Para nga mangin maayo ang ilaman pagserbisyo, kag maayo man ang pagproteher sa mga pumuloyo, hindi sila nga nagapayong ka sa durugista, nagapayong ka sa mga illegalista, ay hindi nang pwede.
kung mag-amo na yung istorya ya, lain na. No, lain na. Subongo, may mga ginadudahan naman kung sino ni mga protector ne. Sa mga drogista nga daw amo subong ang pamuno naman kuno mga players naman. May gina-front lang sila pero sa likod sila naman. Kabay pa nga untatin nyo na. Kabay pa nga maguluntat na kamo. Hindi na kamo sagad sa sige-sige pada sa illegal. Binyo mayad na. Ang mga tao, hindi na balos inyong Ginoo mo yan, makabalos na sinyo. Ang iniinformasyong inadolong man sinyo sang Cindy Sandy Store na hamtang sa Rizal Palapala, Uno City proper, ginapanagihan ni Ma'am Ida Joy kag Sir Brian Buno. Wholesaler kag retailer na da sa mga baligya. Ara da ang Cindy Sandy Store. Salamat sa pagtanaw, salamat man sa pagpamati. Kag subong man ginadolong sinyo sa Panoy Barbershop na hamtang sa poblasyon Molo, syudad sang Iloilo. Ang Panoy Barbershop ginapanagihan ni Panoy Maloto. Kag hindi man kamo magkalipat, magpaubra kamo tarpaulin, magpaubra kamo souvenirs, kag iban pa dira nga liouting. Ara ang Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind na hamtang man sa Barangay Katilingban, Molo, syudad sang Iloilo. Ginapanagihan ni Sir Manny John Sanoy. Sa aton nga mga listeners kang mga viewers, panugyan lang ni naton. Kada gabi, before kamo magtulog, check nyo gid ang mga trangkas, ang inyong mga balay, ang gate nyo, no? Kung nakalak, kay ang kawatan subong daw way na ginapasino. Kalabanan nga sulod niya kagahon. Ang latest to dito sa city proper kag may atuman sa Haro. Tiambot kung nasolve na ini. Why Japon? Tina-identify na ning tunto ning dungolis ning nagapanulod-sulod ne. Bao kalabanan ginapangwaya mga gadget. No? Kalabanan gid mga gadget. Kag kutob mapuslan no? Mapus nga naan lahoy-lahoy ning tawo ni siniwangit ne noy untati na. Kay basi malabot kagid sa pila kadlaw. Basi bla malabot mo gid makuha mo gid ang imo ang tinutuyo. Basi niwang ka sumong basi magniwang ka paginoy. Untat na pang saka-saka sa mga balay kag sa mga apartment. So sa mga pumuluyo, alerto lang mo. Basta maniwang ini siya, nagakalo ini siya, gakadlaw pa yak na tubang CCTV mo. Abi aguro hindi man sa ma-identify, abi aguro why man sa may makakilala siya. Dira ka nagsala. So kabay pa nga maguntat ka na sa pagpangawat. Hindi pagbantayi ang gamit sang iban kagawaton. Dapat magtrabaho ka sa mayo. No? Maghimakas ka sa mayo, hindi kayang pagkabutang sa iban niya, ginabantayan mo lang kagawaton. Hindi na yung saktong imo na. Himo ka sa pamagi nga makakaon ka, mapakaon mong pamilya mo, hindi kay mapakaon mo sa kinawatan mo. Debla Sir Hannibal, bakas ka. Mayo palawas mo, bakod ka pa. Kaga tuod maniwang-niwang ka lang kaya mugin man niya pang lawason mo, hindi bla? Malahoy-lahoy ni sa mo. Amot mga pila ni height kaya mga 5'6". Ligwis ni Guyaya. Amo ini siya ang masupog subong nga kawatan. Ti dugay-dugay mabalaan gid kun diin ka gapanago. Di ko lang na pagmitlang kun diin ka. Kay gina pangita ka na subong. Kay daw ikaw mabakas subong No? Ikaw gin mabakas sa status sambag bao grabe. Labot siya pa to. Bot sinong upo dyan niya? Basi may backup pa ng motorsiklo?
Basi may backup pa ng motorsiklo, kag ginatago lang na bisan din. Basin tago nyo pa das panchon. Lawag-lawag ko lang na. Basin tago nyo to, no? Kasi, ang gwa nila ni kagahon, ang mga tunto niyo, gagwa sila kagahon ka maglibot-libot, pero kung adlaw, may araguro spatter sila. Kag pagkakagahon, ila na targeton. Kung magkadto sila sa apartment, dulo diretso, tapos mabalik, tapos malingas-lingas. Pag mga katsamba, kaya abierto ang perta, sulod sila dason, dayo nila paiple. Sa mga masikot-sikot nyo nga lugar, nga area, kamo da sa apartment, tanaw-tanawa nyo, basi may barikutot na da, gahulat lang tsamba, kung why na kamo, mangukay na sa inyo mga kagamitan. So, tanawan nyo palihog sa Mayo. Hindi ka mo magatagid sang kumpiyansa. Kay budlay na nga base matag kumpiyansa, base ano pa magkalainabo, madakpan nyo, base may mga kutsilyo, kay may dala ni Permi kutsilyo, tunto yan eh. May dala ni Permi nga kutsilyo. So, kabay pa nga, sirado gid Permi ang gate nyo. No? Laki nyo gid. Kung may ido ka mo, ibutang nyo ng lapit sa pertahan. Para mabalaan niya bla. No? Kung magsaka sa gate, o magsulod siya, hindi tagulon siya, hindi gwa siya dason. Kay kunarang ido, hadlok na sila. Hindi na sila magdali-dali magsulod. Kag dapat ang mga areas nga pwede ma-access, butangan nyo suga. Arang hindi sila dali-dali makasulod, kaya hadlokan na sila kung may suga, kay base ma-identify mga tunto nila. Amo na ang mga patimaan sa mga kawatan. Ay Sir Hannibal, kag Ma'am April Plana, mayong gabi. Kag sa ila mga kinablusan, mayong gabi sa inyong ngatanan. Mayong gabi man kay Sir Rodney Santarin, kag Sir Joseph Oiko. Sir Joseph Oiko, kag sa iban pang mga empleyado sa Valyacar Transit Incorporated, sa mga gwardiya, mga porters, kag mga vendors, mayong gabi sa inyo. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, thank you so much sa inyong pag-upod sa aton nga pagpangalagan. Pasensya gid kay na late kita bangod nga may trouble ang aton nga technical, no? May trouble amo to na ulihi kita. Ay Toto Joey, mayong gabi. Kay Aya, kay MJ, kay Andre Camre, sa pamilya Cabison, no, pamilya Braza, mayong gabi sa inyong tanan. Sa pamilya Yanson, pamilya Diaz, pamilya Novera, Plaga, Igharas, sa pamilya Calataro, mayong gabi sa inyo. Sa pamilya Gombok, mayong gabi man. Sa pamilya Siderio, kag pamilya Halike, thank you so much sa Batch 84, sa Manapla Elementary School. Thank you so much Batch 88. Thank you so much sa mga Manapla National High School. Kaya may Ma'am Nancy Liada, ma'am, mayong gabi. Sa kay Ma'am Tiray Rojo, at sa mga kopdana niya, kumusta ma'am? Okay man? Ang donut. So wala na kita sa antiniyon sa atong pagpangalagat. Martes kita nga edisyon. Pod ng kay Toto Boy Jeff, kay Nonoy MJ. Ini ang inyo alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.